Nimbano orasyon manen papagayam, itarog daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Inbaunnak ni Doña Margarita ang mangala iti paltog iti kwarto na. Nakita ka kasauna iti pungtod na ng tungpa kinigapan. Nanabalang? Ay, tararamidim dito sa nguti kwarto ni Mama. Panggap mo ka di tagtakaw? Ay, saan, senyorito? Paalaala ni senyora ti shotgun na iti kwarto na. Anya? Senyora, apay nga inagayo ti paltog ko. Ha? Saan nyo nga ipaturong kanyak ti paltog? Saan da kapatayan? Ay, na, matay sa matitigaban. Dakas na ito yun. Masapol ang malapdakim ma. Ang mga numapatay na nigaban. Pangasiyo, senyora. Inton maminsan, ikarik ang makamugkunday di kabalyero. Idatak ko ka na kayo. Saan ko kasapulan ti panagkarim? Iso patayan ka lang ay. Saan, Mama? Di warami dun dito. Yuki ko matipaltog. Ako, saan mo nga gawin ti paltog kanya prantaon? Nyapay lang aramidem ka bata. Pumanaw kan! Agsarita tayo doon, Madam Dama. Sige, senyorito. Salbag ka, Brandon! Tinumpadak. Ha! May saka matatod to. Linapdan na kiti namang patay iti na diyang gabat. Sika, anyat ga po na nagikis ka. Ay, senyora! Tunta ka bakbakutan barang? Senyora! Ipatan niyo si Buko! Sartingan tako manapungo! Sige! Agulagol ka taplan ada nga irutak ti panang bungot ko ka! Saan ka kumana kapag baybayag ha? Nakawarwar ako man tabangkay na diyang gaman! Pangasiyo ka di senyora! Ipatan ako! Nakasakitan ti ulo! In kasubyan, hindi kwartog ti shotgun na papalak. Kasi kailangan ti pabetakak ti banga-banga na. Itay payla ang anak ka bulaglang ka, Esmeralda. Adya ka di ti pampanudutam. Diakon amuno sa dino ti pangsapulak ni tatang nanang. Ay, kumusta ka tagagpaison itatag mo? Manipod tagpo ka o. Diakon baka pagpagan. Kanayon apulso-pulso ti pan nakaturog ko. Ay, Diyos ko. Mga na pinatay dapat itatag mo. Saan, nanang? Saan kayo magpanunot iti kasta? Laging kaawon makita tayo abang kay ni tatang. Namnamal kasi bibiyag pailaan. Nala, bapada kon iti kwartaw. Ikarigatak ti maturog. Oh, wan nanang. Maturog kayon. Bayan naklaan. Baring makapanunutak to inton bigat no sa dino pa iti pang sapulak na ni tatang. Sang kaibagak ajak kaya titakro tapasurot. Ngam anya tinapasamak yung ka. Kaslakit din nakakaasi ka ang nagpakpakawan kin ni Mama. Nusyak tinakaigamit ipaltog itay. Pinatay kan. Anya ti, kaya asawan, senyorito. Labanak ni Senyora Margarita. Anya ti kunan? Patayim ni Mama? Kayat mo tapatayin ka na? Kayat mo? Senyorito, pumanaw ka niti sa kumanak. Ang mga no sa anak makatipal ka talaga mapatay ka na. Agpada kayo lang kini Bruno. Tonto! Dahito yan ti kapeyo, senyora. Mangan kayo latanta, ituloy ko ti agdalos iti laam ti bilya. Saan nakapanawan barang? Dito'y kalaan. Ni Brandon, saan ka di pa yan nakaring? Jaklaan mo, senyora. Jakpay na pa iti kwarto na. Ay, inak ka di ayaban, tagsango kayo mamigat. Ay, nay, tamit gaya man ni senyorito Brandon.
Agkapiat lang na nabarang. Sige, senyorito. Mabiit lang ta itimplaan kayaw. Apay, adi ka pala mabigat. Saan niyo ang problema na ito, mama? Siyak ti makamoy ti bagik. Kat, kumusta da jaya gabat? Napagpungtot na kitirabi. Kasta unay kidin panagpakpakaasin na kada kayo. Yakay ti takrot apasurot. Kat anyat kayat masawa ni Tidayta Brandon. Kinayat mo kumalabanan nak ni Gabriel? Kasta? Sana kasta di kahit ko asawan, mama. Saan nakakabalinan nga awan amo na Brandon? Tano kastamat lang ti ibagpagam. Saan ako nakasarsarita? Titi kapiyaw, senyorito. May sapay barang. Mabalin mo't nga di sumlatan ti tasa iti sango ni Brandon? Kan saan kan ngak sa upay? Ala, panawan na kami manlangan. Sige nga rod, senyora. Ay abandaklaan no masapul da. At daak matla iti laam. Ay, ang yamat dyan ni senyora. Bigbigat nga agong ugat. Saan pa yan nagmaumaw ti pungtot na? No jak panawan. Ang mga no isuyat na iturupak ti kapi ni senyorita. Makita ti panang manso na senyorito Brandon kanigabat igirabi. Uri ni Doña Margarita, makapungtot launay. Gapo iti saan na pan nakakimag iti kabalyero nga atapon daan ang patay iti daydi Don sa Villano. Ang mga numamiris tumot lang ni senyorito Brandon. Anigabat ti pinili na ang mangsukat kanya. Ang nasaysayat na mapatay ko ti loko. Ni bakit barang na dya? Oy, nanabarang! Kumusta kan barok? Saan mo't laan sakit ti bagbagay? Nabuyap ti panang manso ni senyorito Brandon ken ka. Nasaya tiriknak na nabarang. Awan ti anyaman na kanyak ti amin. Talaga anarang kasta. Kasta unay nervyos ko iti rabi eh. Dandanikan na tayo. Gapo iti daydi a kabalyero. Masapol ang magkamag ko. Kan, nasaysayat pa'y nung mapatay ko. Nakabubutong kamot gayam. Saan ka kadi nga agaling gagat na pumatay? Nuan niya tibilin. Masapol atong palak na nabarang. No ibilin da pumatayak kadagiti trabahador. Tong palak. Aniya? Ay katno siyak ti ibilin da apatayam Gabriel. No ada nadagsan agapo na apatayin ka. Lading itak na nabarang. Saan ka pala nga pagsakayan ita ang alo? Panawan ka dito na kay galutam. Mapanak agsiin di kaunasan. Barang nga maduktalak ka dagiti pasurot ni senyorito Brandon. Ang mga naisudamot lang kinangilamang kinitatang. Sino kumapay ti sabali? Awanan ti sabali pa'y ngamok ang mga ramid kan kuana iti kasjay. Esmeralda, kasla tao ba't kan akasarsaritam dayta akabalyaw? Ay, wananang. Kasla mawatan naman dagiti ibagbagak. Saan ko nga aramatin ita? Planok ti agpamarang at tabasero. Wano agtabtabas iti unas. Tapno paliiwak dagiti pasurot ni senyorito Brandon. Amangan no adam moda, may papan iti nang ilumangan da ni tatang. Saan nga taan na pagkaday taga-aramidam, anak kaw? Kasanoon no maduktalan da ka? Nanang, Lugat saan bulaangan nga ituloy day taapangkap mo? di kay madanagan. Agan-an nadak. Tala ko ba mabalinta pagpatulungan na anak? Kinasaritak damanong damyan kan mang teban edi kalman. Kahit da kano ti tumulong amang sapol kinitatang. Ngam, dosaan mat idang amin dagiti pasurot ni senyorito Brandon. No aglangan da ngagtrabaho iti kaunasan. No rabi iko mati panagtigday da. Mabannog da kano matuna eh. Madagdanagan ako na yan kinitatang mo. Mangmangan nga tamot laang.
Di kay madanagan. Ti aramida kita. Ipamuspusak. Ti panang sapol ko kini tata. Ulitak nagpakawan kada kayo, senyorito. Ngam ikarik, ituloy ko itangal daw asapulan day a kabalyero. At dandag iti kinasaritak amang sapol kengkwana. Ni Borsyo ti mangidaulo kadakwada. Agsubli ka amang idaulo amang bantay kada kiti agtrabaho di asyenda. Sige, senyorito. Saya atem ti trabaho. San mo asayang ti panagtalag ko king kagabat. Wenno, amangan no aging gakalaan iti panang dosam kada kiti trabador. Kabaulak ti pumatay, senyorito. Dahita ti kayat ko apasurot. Diyak kayat ti takrot. Gaputa diyak bumdeng amang patayking ka. Ora insukat ka kini Bruno amang idaulo kada kiti pasurot ko. Diyak kailalaan ti biyak mo. Sandak mo ka na mabigbig tamang tamihan kan mang teban. Uray no dadalahit ti asidit ko. Masapol nga man makapikpik kanyak. Intuntungtang dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Barang namamak. Nga niya talaga ti pakainaiganda iti panagpukaw ni tatang. Oh! Oh! Ha? Adatan? Ni Manong Gabriel tinangida ulo katakwada. Anya ti kaya to sa wanda ito yung mapaspasamak. Adala nga kang korak dayta ang Gabriel. Talagang iso ti makagapo. Iti pa nagpukaw ni tatang. Sa tino nga ta tinangilamangan takang kwana. Kakadwa! Kasbilin ni Senyorito Brandon. Masapol atong palan tayo. Siputan nyo dagiti trabahador nga agsadot-sadot. Sabi magkagsadot-sadot. Masapol mi ti pagyagwe, oray na babatiswildo may. Nalaing kayo asumungbat. At akatinda magyok nila kay Emiliano. Anya at talaga ti Purno. Apayasan kayo asumungbat. Awanti mo may. Awanti mo may. Masan kami una yan kini Esmeralda kinana Susana. Awanti kan Emiliano. Nalaing salaan ang pamarang day taag kaamat. Tiyak na ikawid ni Esmeralda. Pinamadandadag abagan no malasin itadag iti pasurot ni Senyorito Brandon. Tagitagsan dati pa nagpambarangda. Amang dakas ti arapidan dagan kuana. Lumulat anda sa bali apang panggapan ni Senyorito Brandon kini Esmeralda. Diyos ko, tarapayan niyo ko ba ti anak ko? Ganda, mamuan may kuman. Doon niya talaga tinapasama kan kini Emiliano. Apay at pinaayabandak doon niya Margarita Ada ka di pangibaunan nyo kanyak. Nakapanaw gaya mo dagabat kanda kiti kakaduana. Napananda ka no? Tinangag ko ang nagsaritaan dakin ni Senyorito Brandon. Kat negabat ti mangidaulo kadagiti mangbantay kadagiti trabahador. Idinto aniborsyo ti mangsapol kinila kay Emiliano. Salbag kiti. Agdadadaal na lang iti oras. Sa dino tayo ni Brandon, takasarita. Amangan no kasarsarita na pailaang ni Bruno, senyora. Inkayaban, takasarita. Anya ka diti masapol yung kanyak mo ba? Nagkamag kaya man, senyorin. Nasaya tadakan. Apa ay pagdadadaal mi ti oras na ijay alak ay Emiliano. Anya kumano na tayan? Nanabarang, alami ti kwartok ti jacket ko. Tay maong, kastama ti paltog ko. Agkita tantulangan ni Gerwar. Sige, senyorita. Hindi. Mama, kahit ko lang nga mamuan wa sino takin nagam, hindi pa nagpukaw nila kay Emiliano. Ay to yan ti maunggan paltugyaw, senyorita. Agyaman naklaw na eh. Awon gayam,
Aday bilin ko kang ka. Payat ko si puta manimbak ni Bruno. Ay, apay, senyorito. Nanya timbilin ko tong palam. San kan ngagsaludsud bay? Ay, uuwan, senyorito. Salbag man nakibiyang. Isong, mapandan. Danunin ta daggabat ti asyenda. Ha? Apay nga taapabantayan ni senyorito Brandon ni Bruno. Anya nga tati at-atapon da kagwana. Sinagkaysan manong gabat ni nasitkan nagtagtabtabas si Jonas. Apay nga ta? Dantanin makadanon dito ayan ko. Dakasan, amakan numalasin nak. Esmeralda. Anya ti aramidam dito. Kasano na mo na asyak tayo. Saan mo nga ilingat ti rupam? Kayat mon sapay apilitak nga isarang mo ti rupam kanyak. Talagang awan pain mo. Anya ti aramidam kanyak. Kung nagtupay asika. Apay, Esmeralda. Anya tiga po nang agpampamarang ka at trabahador. Saan nagpampamarang? Gapay ti pa nagpukaw ni tatang ko. Ajak amo na si bibiyag bay. Masapol nagtrabaho ak. Inaramid mo dayto idin. Iso asan kan nga gulbud pay. Manong gabat. Apay apagat atapan nak nagpampamarang laan. Mabuting kakadi, ama-amok ada kayo tinangilamang kinatatang ko. Sana mapukaw ti panaggatap ko ken ka. Sikat ti kadwa ni tatang idi nagpukaw. Addan ni Senyorito Brandon. Ammom kadino anya ti aramidan na ken ka. Numaduktalan ng agpampamarang kalaan. Saan ka mabutin? Oh! Apay gabat! Gabat! Ayan mo! Adak dito, Senyorito. Sagsagay sa ak ngay nasitgan da kiti trabahador. No napasnek damatlaang ngagtrabaho. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Barang! Anyat nangag ko, akalangiking. Nagsama ta kalog ti kaldero. Ay, kunak no at nakastrak apo sa iti kusina, senyora. Itay innakitaan. Awan mo tinakita ka pusa. Salbag! Ang mga naliwayan mo yung dirkap tiri daw kang tawa iti kusina. Kanayon ang nakarikap, senyora. Adda pag naan na iti nga to. No, pusa nga taadwa ti saka na tinagkalaw. Anyat kinunap. Adda nagkalong kadagitag bambantay iti Villa. Kat, anyat orasan? Senyora, inakdamagan kadakwada no asino tinagkalaw. Apay nga nasitkan nak na nabarang. Panta ka di ibagam kanya? Ay, adda nga min simrek iti kusina. Ang mga no, may sakada kayo ti imay nagkalaw. Nay, jak maguston ti panang pabasol mo kanya. Saan kamat nga nagaanan, Bruno? Kaputaan nagdamag ka kanya. Isa na ibagat data. Panawan nakman. No, jak makapagtipil, papispisang ka. Di ka lamaasyan kanya kat bakpakitaan ako. Nagadumat sa bali akarita. Naglanggungan na ba kayo? Naghasat sa pinanawan nak. Ano jak nakapagtipil? Inarabis ko kumakay. Esmeralda, agturungan ni Senyorito Brandon ditoy. Ang mga numalasin na ka. Ay 20 kabut-butang ninanang mapasamak. Nung nakasakana kita nyaman ang aramin. Mayat na ito yung aramidam gabat. Awan ti makaliklik kadagiti trabahador. Ket no da makita mga agsadot. Mula tama dagos. Senyorito, Apay akas lang natukawan ti hulang tinangan. Kasino ka di na iti kasarsaritan? Oy, sika. Wen, siyak. Ang mga da kayo ti mapabutkan, Senyorito Brandon.
Numaduktalan ada kayo tinangilambang kinitatang ko. Esmeralda, saan ka di mapugaw dayta? Apa naggatap mo kanya? Pinasukisok ko ti si Bubukal Abilia. Imbaon ko pa ni Gabat at tumulong king kamang sapol kini Ama Emiliano. Senyorito. May sabay. Imbaon ko ni Gabat amang idaulo iti pan nakabantay dagiti trabahador dito ay asyenda. Ngam pinusgak ni Borsio amang idaulo kadagiti mang sapol kini tatang mo. May sapay akadak dito'y senyorito. Masapol na nagtrabaho ak. Tapno ada pagbiag mi kininanang ko. Nga mapay masapol amang limlimo ka? Oh, anya tim ako ng Gabat? Oh, san ka nga tangag sisiim lang, Esmeralda? At apat nga agsisiim, senyorito. Ngam, anya kumati masiim na. Kasanon no napagbitdutan da ka dagiti pasurot ko amay sa atulisan, Esmeralda. Kat, patayan nak daytoy agabat, senyorito? Ha, makigasang-gasatak. Saan ko basta itaya at tantibiyag ko? Nakarit ka kasi ti amam. Ngam babae ka lang nalupoy. Awan gaway mo, Esmeralda. Kanapa parparigatom ti bagim. Umanukot ka ni ti kayat ko. Katagbiag ka ananamay. Sanak nga umanugot. No di yung kaya't nagtrabaho ak dito'y kaunasan. Agawid akon. Ya, pardasan pa tiyag taray kabalyo. Oh. Punta palagayam ka na kiti kakadwak ni mabiling ko. Ngam ni pulong dak, tunta sa kida. Kaya ti basta may pupuklatan iti Vilya. Uri pas pasuro taklay. Rumbang ko ba nga daak iti asyenda. Ya. Kasaritak to ni Senyorito Brandon. Ket no may kanak iti gundaway. Patayot na di agapat gawan makakita. Tanto ka di pa mabalinda. Inton matayin. Siyak tumot lang ti mangidaulo karang ti pasurot ni Senyorito Brandon. Napasabag ang ipagbutbut nga, Esmeralda. Tuwa pa saan ka nagpaikawid. Kasanunod at saan napasabag kan ka. Amo ka sana kabailan ni Senyorito Brandon timangdangran kanyak nanang. Kan sana ka nagbutang anan ni baga kankwana. Anak kasagana amang salaknib itibiyag ko. Anak ko, awan tigaway mo katakwada. Sana ka mabutang nanang. Kan saan ko nga inlibak. No anya talaga tiga puna anang limlimo ak. Anya? Matanda ka nakadabi ti ar-aramid. Abos na saan ta makasigurado no niya tinapasama kan kinitatang mo. Nanang, kan gaputa na sukalan na kanigabat anang liblimaw. Saan mo nito amaramid dayta? dayta lang ti problema. Ngam saan adayta ti makatubang kanyak nanang. Ay, pumanaw akong lagayan. Apay, papadampay la ang anak. Saan ka kuman arumwar? Amangan no umay ni Senyorito Brandon dito eh. San arumbang amadanon nak nanang. Hanggang papadampay laang. Mapanak ijay uma. Inakita na nagtimula tayo. Barang ada maalak asida tayo ijay. Kan pambarak matanagin sayo. Anya ka diti sagsaganaam. Nanang, saan tayo nga amuna niya ti mapasamak ka dagiti masungan nga daw. Iso nga itapay lang. Agsagana tayon. Nukas pangarigan laan. Agibalasak. Inutak ita apatayan. Salbag. Namukla kumaasa na matuloy iti ay ni Doña Siletonia. Si Murtak na kuman kada Brandon. Nabayagan na diyak nakapasyar iti kaunasan. Barang! Well, senyora, mabiitlaan. Tonta ka, bakbakutan! Nuwan ko na mo masinagkadagos! Saan nakman na pagururayan? Apay ka tayo, senyora. Ay saganam ti karwahe. Mapantayo di kaunasan. Sumurutak ka tayo, senyora.
Aldawan, kasanon ti panaglutaw. Nagadua sa om. Ay, Saan tagag bayag ijay? Kan mangitugot kay ti kanan tayo? Tauray na la daw ton. Mangal daw tayo lata. sige nga rod, senyora. Uray, impok kaw yung kumalat pangamin. Ti pangibaunan nyo kanya. Agreklamo ka pa ilang. Agaraw ka anda mga numapasubsoban ko. Ay, senyorito Brandon, da kayo matgayam. Anya ka diti maipay ko kada kayo. Nagpamarang ni Esmeralda at trabahador iti kaunasan. San lata mapukaw ti managatap na ada kami tinangilamang kini Ama Emiliano. Madanagan kami nga minlaunay. Anya pa lang ti sapulin nyo. Tumultulong dagiti pasurot ko amang sapol iti asawa yun. Senyorito. Imayak na kasalitag ni Esmeralda may panggap iti jayak keng kwan. Nana Susana. Parparigate na pala ti bagina. Awan ni Esmeralda, senyorito. Napanan na? Tsaka mo, saan ang nagpakada kanya? Indran talagit din Esmeralda tinangliklik kanyak gabat. Nagparik na nga taken ko na nga umayak. Tito'y balayda. Kasano nga rodon da ito senyorito? Agsubli ka iti kaunasan. Tagawid ako ni Gibilya. Agmaymay sa kayo. Ang mga numaranaan nyo dagiti tulisan. O sige. Agkuyog tangarot ngagsubli iya kaunasan. Mangyayabak iti kadwak ngagsubli Gibilya. Saanak mat kiti ang mabutang? Mapantay nga rodon, senyorito. Sige. Mapantan. Gabat. Kasla amok no sa dino tinagturongan ni Esmeralda. Umaikanak to itinapintas agundaway. Ket mapan ko danunan. Masapul ang makasarita. Maipanggap iti inaramid na. Ang kayat nak nga ta kasarita. Idinto akagurak ken kabutengnak. Ay, dakas ti pagkitkitaan ng kanyak. Ngam, anyang arot ti maaramidag. Pabilbilin aklaan. Ket masapul na agtong pala. Pangada kayo dito kaunasan, mama. Madukot anak, nga nararamidan na. So ngayon may kami kinibarang dito kaunasan. Apay, nagapan nyo. Nagkapo kami iti balay nila kay Emiliano. Ngam ti asawa na lang tinakasarita. Indran talaki tin Esmeralda dinangliklikan niya. Apay nga minadi mo pala sardingan tayo dyan babae. Sige mama, agkukuyog tayo nga gawid eh. Da kayo atal no dita. Sumurot kayo kada kami. Nanaparang, nagapan nyo. Tadwaya mat ni Senyorito Brando na nagawid iti bilya. Napan kami ijay kaunasan, Bruno. Ang kasla saan ka nakita itay ngagpaiso. Naglibas ka kadimanag. Anya naglibas ng ipagbagayo mat. Papanak ko ma. Saan nakla nakita? Kastanti pagbagam. Sipsiputan naksabot kami. Ay, saan ka asipsiputan? Kasla ngamin saan ka nakita? Panawan ka malangan. Pasaritak ni Senyorito Brandon. Agkukuyog tayo nga ruda na sumrek iti bilya. Umunakaw, na nakabaybayag ka magmag na. Buntog. No jak makapagtapal, abang ano itapwak ka ikagdan. Ay, nagalasan ti ugali tayo ta, Bruno. Ang malagip ko gayam tibilin ni Senyorito Brandon kanya. Asi imag kanaw ni Bruno. Apay nga ta. Ang madlaw nak ni Bruno asisi ima. Ay, madaksanak laki di kan kuanda. Bruno, anya tibagam kanya? Senyorito, oray paspasurot daklangan.
Saan dak kumamot nga ipupok di Villa? Sige. Sumurot ka kada borosyon ton bigat. Tumulong ka mang sapol kinila kay Emiliano. Itam, senyorito. At dayo tinapananda. Ammo medya ka tortorodan san ka di. Ano yung may peso? Ayam, uri ijasyang dalatan di papanak. Tulungak ni Gabriela mang bantay kadagiti trabahador. Sikati makam mo. Ngamlag lagi ba mo? Sumursurot ka lang itibilin ni Kapat. Wan, senyorito. Ay, yaman na klauna, ya. Lagi pagtaita, senyorito. Sige. Panawang ka ba? Wan, senyorito. Ngam, akan luwat kanyak na agabat. No may kanak ay kinapintas sa gundaway. Gudasan. Sino man takin aramid iti panagpukaw ni tatang. Agikaro ta kanyak. Para kadakwada da iti apanakin sayo. Napunta amin. Aslasan ani ang ano tinagkaraike. Ni Manong Kapat. Kasano nga muna nga tak dito eh. Pisip dito. Adda ng paltok ni Manong Kapat. Diba sino? Salbag ka! Sikat ipatayan! Makipimpin ng tukan ni Manong Kapat. Uray saan na makita ti kapuso na. Ang baglakit din ta malingdanak kadagiti nagtatayog alid ta. Saan na ka basta makita dito eh? Kasalungatan no makita dak. Karay kiti kapalyo tayo jay. Kasta, nakakapalyo ti kapimpin ng tog ni Manong Kapat. No talaga naturod ka! Agparang ka kat agpinatay ta! Sagkay sa talang itibiyag! Kat ikanak itipatas alaban! Sumanang sandag itibala dito yung atwag. Kung taba ka na yung bag, ang mga namapuntaan na kiti mayong awan abala. Kas nagmay sama ti kapimpin ng tog ni Manong Kapat. Sino mata? Uray agakar-akar kayo kay Pestong! Saan na nakamaalilaw? Amok nga agmay-may sa kalaan! Di mo't lang nagsartang tiping naltog. Kasano pa yung makaawid ang ita? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Apay ada kayo lang ti simbang pet. Ayan da gabat kan bro no? Senyorito, dapat ka nungay na kitiratyo na kamat. Wan gayam. Imbilin ko kin gabat itay pinanawan mi kada mama. Ket mapanay baga ni Sindong nga umay to dito'y bilya tada napatay kapag saritaan mi. Ket ni Bruno? Saan miya nakita? Miya nakita ni Bruno, senyorito. Niya. Ket napanantilo ako. Impakada na itay adumanon ni Diya kaunasan. Sumangpet to lang tamak karaman kanyak. Inikak lang arudin iti kundaway. Natusupay lang! Nagdagangot lang na hindi panawan. Agkarainom ako ni Tidanom. Ay, kaya tiyo kadipay, senyora. At apay nabati anagyan da ito'y sartain. Sa nga baso pa'y nga tada ito. Sige, ikargamamin ang dayta iti basok. Inawam to anay bag ti sartin. Kanda ito'y basok, ha? Barang. Wan, senyora. Sumangpet to lang tilo. Talaga makraman na niya. Ay, ni senyorito, senyora. Dan sa pagpungpungtutan da. Anyat ka pong tot mo, Brandon. Ni Bruno, mama. Pinalubos sa karimwar dito'y bilya. Ngamsan kanumot na napam, hindi ka unasan. Oh, Nanabalang, kada ka di pa yung nagyanday na. Mawawak pa yung tipong ko. Ay, inak mangala, senyorito. Panawan kayo pa'y ka ni senyora. Nagsardang matlaangan, ti panagsayasay ti darak.
Naimbag. Tadamgis lang. Ang nautot. Manong gabat? May salangan ng ilaw ti saan ang nakapagpirma. Natay kayo kuman. Esmeralda. Sino dyan nagpanggap amang patay kan ka? Jack amo. Saan ang nagpakita? Jack na bigbig. Dayta ti mangipakita dakes ka tao manong gabat. Kaya't da ka apatayin. Kasta ka diti pa nagkitang kanyak, Esmeralda. Dakesak atao. Anya pa'y kuma? Apay nga may ka dito eh. Kasano nga mo mga daak dito eh? Imayak dito eh. Kalpasan ti panagkapo ka Gerancho. Takayat ka makita kan makasarita. Awan ti rumba nga pagsaritaan ta manong gabat. Kaputa kagurgura ka. Itay pa'y nga urayeng ka, Bruno. Naggapuam? Uri ni gabat kat awan pa'y mat senyorito. Wala ako'y usti panagaangas ko di. Panang parusok na senyorito. Damdamagag tinaggapuam sa balik din ti sungsungbat mo. Naggapuam ko na. San ka kanumot na panidya ka na sana? Napan ko sinapol da borsyo, senyorito. Imon unada paya dimteng ng sika. Napanak iti katurturodan. Jak nakita ida. Amang no nakapanaw dan. Kuno sa balik iti adalan tinlag na anda. Mapanak nagkaklanga gululbud ka. Amang ano patayong kan loko. Saan ang senyorito? Kita man lang tamang ano. Sana mabali na maamuan ni senyorito tinapanak. Awan mo't kat tinakakita kanyak. Apay nga ta? Ngawan pa'y nigabat. Nagalis ti biyag ti loko. Naimbag ta sing mangpat kan anak kau. Hinahani mo labulo ka sa ruadanag kau. Apay aya nagkasipngatan ka. Agawid ako man, kalpasan di pa naging sayok itay nanang ngamdimtang ni manong gabat. Niya? Kasano na amuan na nga da kay dya uma? Jak mo? Ngam sana nakaasidad kanyak. Gaputada ng paltog kan kwa na. Niya? Napaw ti pa nagpimpin naltog da iti di na makita akabusor na nanang. Urel nagsanangsang dagiti bala alimabas iti ngatwan ti ulok. Dadalaga ron nga nervyusak iti day nga imbagap. Kasano no napuntaan ka iti dayaw awan na bala? Saan nanang? Timlebak iti husto. Kanadlaw ko anang ato dagiti bala. Nangat nga to kung dagiti ledaan naglingadak. Adya nga ron tinapasabak kindi kabat. Damgis kanulaan ti sugat na. Kaya't nang kanang kasarita ng pinanawak. Kakurkurak na jay. Ay, nagbalin kayo anasingag nga agkayam. Sinursuruan na ka nga agpaltog. Sa itha, kagurguram matag. Daka sa tao day jay nanang. Kanbasol na nung apay nagpukaw ni tatang. Dimdanggaya man ni Bruno, Brandon. Nakita ti panang danog mo kanutkuana. Sinugbatan nakit din iti pabaribar, mama? So, pinarusoka ko na. Mamuak lang sa dino at talaga tinapananay di kalman. Dakdakas ti aramid kenikwan. Kat ni Gabat, ayan na. San pa yasim mangpat? Amangan no na ibayag, iti papan na ay Gerancho. San ka di pa nakasagana dagiti maibalo nga unas? Tapna da trabaho dagiti da dumatao? Narugyan day din, mama. Ngam ado ka naman ang tinakasagana may balo. Ala, tapno saan na sumardeng ti trabaho? Adag taptabas, adamot agibalbalo, kan adag sipsibog. Mangrugi pa yan ngagkaruutan dagiti nakatubon nga unas. Talaga asa na sumardeng ti trabaho iya asyenda. Ket day tati asikaswat inton bigat. Nay, adda kagaya man. Nagapwam ta narabian ka agabat.
Nagkapuha ki jay rancho, Nana Barang. Apay anak karupangat ka. Kun nakabarabat ti takyag mo. Anya tinapasamaken ka. Nasugatan ak Nana. Adda ng paltog kanyak. Anya? Ay, asinaw. Diyak mo. Linib at nak. Saan ko nakita? Nagistayan kagaya mang. Ay, naimbang. Ta nakasangpet ka pa'y asibibiyag. Anya di ko na. May saka pa eh. Dandanida kan pinatay. Diyak napakadaan ti pan nakapaltog ko, senyorito. Gapot at sumipingatan iti. Kat nayaw awanak manipod iti rancho ang naggapag. Kat kilaat nga danang paltog kanyak. Saan mo ka di nakita tinang paltugin ka? Saan, senyorito? Malaksid iti panagripiis dagiti nagango a bulong ti unas. Kan garaigi ti kabalyo. Awan sa balin anadlaw ko. May sa kabalyero tinakarangit mo? Tipim matay iti day di pa. Namindwakan apim baltos gabat. Senyorito, inaramid ko amin Saan kan nga kalintikan? Numaamuan na ito ni mama. Amangan mo talaga patay na kan. Unam na no malalaki ka, saloy ka matgayam. Dandani ka na tayo loko. No saan nak ko maalinib at tikabusor ko? Saan nak ko maanapaltugan? Natay ko maitan. Alya kami tikardam iti da dyan lugar. Apay nga amom no sa dino tinakapaltugak. Sika ka diti takrot anang paltug kanyak. Takrotak? Kaya't mo tauluyan ka na, ha? Anya na problema yung adwa? Ako, senyorito. Nakaluwat ka kanyak sa kagabat. At na panunod ko pang balas ka. Kumusta ti sugat mo gabat? Sumublat ka mat amabati dito Villa. Saan, senyorito? Kabalat na ito. Senyorito, kumuyog ka di ka na borsyo amang sapol kanila kay Emiliano? Da kami kan gabat ti sumurutam. Mapantayo ti kabalbalayan. Tadda napatig nga ibagak kadag iti trabahador. Kalpasan na. Agdiritso kayo iti kaunasan amang bantay kadag iti trabahador. Anak ko, nasukalandan ti panagliblibaw. Ang mga ano niya ti aram idagdagan ka. Nanang, awanan ti amo ka sa bali pamuspusan tap na masapulak ni tatang. Saan kan apalubusan? Iti daytoy akong daway. Siya itong palam. Ngam nanang. Atatimtang anak kakabalyo. Hanyaman nga tanti ipagadag iti pasurot ni Senyorito Brandon kadatayaw. Ay, na kayo, trabahador! Rumwar kayo amin kalagit si Mambalayo! Timok ni Manong Bruno tayo siya, nanang. Agbulay kayo anak ko! Si Pipiak pilagaya. Diyo pagor... Kulak panunatayan ni Bruno. Urayan yung sapay palto-paltugan na kayo! Uram ni naging si Mambalayo! Ay, sus, ay da. Kanayon labot-bot ngud na tayo. Talaga si Bibiag ni Manong Bruno, nanang. Kunaklano pinataydan. E di nakangag tayo iti kanalpo ko. Domngag kayo anay bag iti bagak. Manipod dita. Mabingay-bingay iti trabaho yo at trabahador. Dagiti nagtuwa. Agibalo kayo kadagiti oras. Mabalin na tumulong dagiti babae kanuping. Aman kami laudan, senyorito. Esmeralda, kabaulan tati agbalong. Kan uray agsibog. Pasapul nga agtrabaho ta. Hala! Dahil talan! O, nanang. Panawan na kami! Dakarin to ti makisarita kin ni Senyorito Brandon, nanang. Jakay ti makisango. Ara, uwan anak ko. Sana bale, mapanak tulagan ijay pilya ta makisarita ak kini Doña Margarita. Agda ka pa'y lagayam, Manong Bruno. Kunak no kimuyog ka kada Senyorito Brandon. Pinaunak ni Gabat iti kaunasan.
Talaga napintas ka, Esmeralda. Kumusta ni Ama Emiliano? Diyak ka muna niya't napasamak ka ni tatang ko. Inaramid ko amin ang akabalak anang sapol kan kwa na. Ngamjak na sapulan. Italangan nakita ka. Kung nanatay kan manong Bruno. Anya? Nagloko ka matan, Esmeralda. Wano, adda ka di amom, iti pa nagpukaw ni tatang ko. Anya ka di dati nga ibagbakam? Ibagam tipod no. Binilin na kayo ka din ni Senyorito Brandon apag pukawan niyo ni tatang ko. Matagsan dahi ta pamabasol mo. No makadaron dahi taga ni Senyorito Brandon, malaksan kalakid dahi. Uray po nung sana ka mabutan. Kalpasan dahi dyan ay naramid jo ka ni tatang. Kunak no asino ti ari bumbungan dagiti gwardya. Si kamot gayam Susana. Anya tinaglugana. Di mo ibaga nga inan-ano sam tinagna. Wan, nagnag na aklaan. Narwa makabagbag na barag. Ada ka tini doon niya Margarita. Dumanon ka. Ang mabiit lagaya. Damagag pa'y ano kaya nakaasangwan. Marang, asino da ita? Ni Susana, senyora. Apay ka no? Awan panawon ko makisangot, awan kasus ka na tao. Pag-asiyaw, ikandak ko ba iti gundaway? Ure pagbait lang makasarita kayo. Napatagtibag kada kayo, Doña Margarita. Sige, dumanon ka. Ngam sigurado man napatagtibag ang kanya. Apay nga da kayo dito ay Nana Susana. Kaya't kayo ko ba kasarita itay, Senyorito Brandon? Ngam nakapanaw kayo matad. Isungahain maya kun adito'y Vilya. Kanya ka di dayta. Nana barang? Panawan na kami man? Ay, sige, senyorita. Gapotay pakambuyo ang mabalin mi ababa iti tumulong nga agbalaw. Makipagpakaasi ako mga agtrabaho kami kin ni Esmeralda. Day talaga amti bagayo. Nagbambandog kayo pailanag na. Uray di yun impaka mo. Nagbuntog ka laki din na gargara o Susana. Ayan ba? Ay, sige, senyorito. Dapay sa balay nga ibagak kan di senyora. Kalpasan na makasarita yun ni mo. Agkuyog tayo doon. Kaya't ko ang makasarita ni Esmeralda. Sige. Mapangkayon, iti ayan ni Mama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Anyat ibagam, Susana. Di mo baybayagan tiyag sao. Senyora, pagpakaasi akada kayo. Kasyan niyo ko ba ni Emiliano? Parwaran yun, itinangilambagan niyo kan kuana. Anyat kinunam tunta. Senyora. Kap nga kam ka diti pabasol mo kanyak, ha? Senyora, saan? Pag-aasiyaw, ipatan niyo ko matibok ko. Senyora. Guyod-guyodin kaging kay Tirita. Kalpasan na itapwak kay Tiagdan. Nuray matay kaan. Papasulin na kiti na nang ilamang iti asawam. Hoy! Na kayo, trabahador! Saan kayo patay-patay? Kami! Kasi na kami! Isardeng mo tagpaputok, Bruno. Loko! Sino ka kumamang lapad kanya ka? Laglagi pam. Siya kunti pangulo yo. Pasurot kalangan. Nga minutil ka man. Mulang-lang ka. Kasano akabutang nakanagati trabahador, ha? Hoy! Amok akin at katawan dak idim pabuyan ak ni senyorito kada kayo ngawan puot ko. Tiamoyo kat nataya kon. Kaya tiyo, tada kayo ti patayag. Agsaysayang lang iti bala ni Bruno. Nutob narag.
Amangan no sa balit ipulong na kini Senyorito Brandon. Ket siyak ti agbalin adakas. Nya dagit jay na kanalpo. Kasli iti kaunasan. At ang samutan pinatay da ka dagiti trabahador. Ablab-labasan. Nalabas iti aramidan damanong kapat. Nakatakdakas dala unayan. Oh, ada dimteng nga nakakabalyo. Esmeralda! Ninana, isutin sa kayo dati kabalyo. Apay ka sa tilang ana. Kuso-kuso ti buok na, narayray apay ti bado na. Nanang! Apa yan? Anak ko! Narangkas na launay. Dakas na. Nanang! Apay! Inan ano na kayo? Napanak ijay Vilya. Nagpagpakaasi akin ito niya Margarita. Palubusan da ko man ni tatang mo. Kunak lang sana kasta tirinan tayo, Jevilya, nanang. Tilong panak nito niya Margarita. Ipungot-pungot nak sa hinulod na kainruan. Dandaninak may intapwa kiti agdaan. Nakaro ti kasta nga may anda kada ko yun ang aglablabustan. Nakarangranggas da. Anya ti kahit asawan dagiti kanal buong anangeg ko. Mabuteng pa yan dagiti trabahador. Hoy! Apa yung sardang nyo tinatabas, ha? Kaya tiyok kadi at talagang nagdamatay ka na kayo, ha? Hindi may matay. Talagang nagdamatay ka na kayo kung saan kayo nagtukal! Bruno! Umay ka man? Ay, Nakalipat kan sakit din. At nakadibili ni gabat keng kabut-but ngam kan paputukan nyo dagiti trabahador. muling-ling mo tayo agabat, senyorito. Paybayan na lahat ng mga iti trabahador nga agsadot-sadot. Nagpaiso ka di gabat? Senyorito. O niya, agulgbud ka pa lang. Da kayo! Kaya't yung katingat damatay ka na kayo! Saan may kaya, senyorito? Awan mo dyan, sanot-sanot ka na kami. May... Talagan sa nga da kaya tiyo matay ka na kayo. O si kamantag sa ugabat. Ang mga no sa anak ka makatipil. Da kayo ngamin. Agtrabaho kayo na imbag. Nangigyo! Noon niya ti ibilin ni Gabat a Pangulo mi. Tumpanin nyo! Nasaysayat at nakati matay ng itita kami! Pagpigpigargarak pa ilang iti pungtot ko. Nagturad kit din day jay abakat susana. Pabasulan na kit din na siya ti akin na kami ti panagpukaw ti asawa na. Tadya ko maganap ko ang mga rami ti day jay. Barang! Anya! Senyora! May sakapay. Si kamanangan ti pagpupungtutok. Dahil tayo! Senyora! Kanya man pinagbasulan ka na kayo. Pagkawanan na ko ba? Sige, ang sakit ko! Ay, anay ko! Nagsakit ni Buka! Kayat mo, ha? Tasikati tapok ko diyagdan, ha? Oh, natay kumanda yaso. Sana ano naggaraw ka na ako sa nangalay ti shotgun ni di kwarto. Dandaninak lagaro din pinatay ni Dunya Margarita. Sa pailaang nagsasarulo dagiti kanan buong. Namuna tadyak na ikawit ni Esmeralda. Ito sa di naman ang tinapanan na. Nana Susana! Umayak man! Senyorito Brandon tidimteng anak kakabalyo. Ay panggap nga tayo tinapasamak kay Jay Villa timbayan na. Wano, saan nagayin ka ang Esmeralda? Sana kung ngagbalbalikaw. Abay akas jatim bagayo ni mama. San kayo ka diya makawawat? Anya pala ti kayo? Pinalubusan da kayon nga nagsuki mati Villa. Nang rona ken Esmeralda.
Pagawanan na ko ba, senyorito? Madantanagan ang kamina, may papan iti asawa. Tumultulong kami lang rodo namang sapol iti asawa yo. Kasjay pa lang timbagayok kin ni mama. Nalpas tayo lang rodan ang nagsasarita. Naggasat kayo tad di na kay pinatay. Masakit lang na itinakam ko itinapasamak ka ni Nanang Ejevelia. Nagrangkas na unay ni Doña Margarita. Anya di kaya't na mapasamak. Kaya't na kami nga ungawan. Sana may satyal daw. Intun na anayon anak asakanaak. Akipalasak. Wan. Umpang ada kita amadagtaktakas ti matay. Mamati kayo kumakanyak, senyorito. Manipod siyak tinang idaulok kada kami apaspasurot yo. Natulnog dagiti trabahador. Kabuteng dati kinauyong ko. Imbaw ko ni Bruno amang sapol kada borsya. Kaputa kahit ka makasakita. Nagpupungtutan ni Bruno dagiti trabahador, senyorito. Nalagip na tinapasamak idi. Aglalo, tada nang ibaga kadagiti trabahador at mudakat na tayan. Tuntumot na gaya. Dahil lakad nga ron ti kinanab da. Ado ti problema. Yak pa'y nakasarita ni mama. Kapoy tinapasama kay Jepilya. Senyorita. Ngam sana na dahi tati pagsaritaan da. Makamukan dito ikaw na sana. Agawid ako na. Agsarita kami kini mama. Kanamangan. No agor urayin ni sindong kanya. Agpupungtutak lang arudan gapu iti dayjay Susana. Timanaw kapailan. Kahit ko sa busiban ti pungtot yung mama. Iso api manawak. Kinapan ko ginasarita ni Bakat Susana. Kat. Siya ko di makamoy ti day tabanag. No asino kit di tiaunan bain nga kinakam. Iti pa nagpukaw nila kay Emiliano. Datayo kit din ti papabasol. Iso akayat ko ang masapulan tayon. Nabigbig na lakit di tinangkam magkingkwana. No si bibiyag pa ay. Oh, nayawan lakit nga rodan ti panang sapsapol tayo iti nagpatay iti day di papab. Amang ano day dyan ang italaw kinila kay Emiliano tinang patay iti day di papa. Iso masapol ang mabirukan tayo nila kay Emiliano. Kumusta ti panang sapol yukin ni Ama Emiliano, Bruno? Kung naman na sino kang nagdamdamag kanyak. Anya? Agreklamo kay ti panang isuyak ko iti arak iti ropam? At dakar bangak ngagsaludsod, Bruno. Siyak ti pangulo yo. Kan ibagak ken ka. Imbagakon kin ni Senyorito Brandon. No anya talaga tinapasamak itay ijikaw nasan. Ket anya ita ha? Kayat mo tagpinatay talangan. Ket no asino ti agbiag iso. Ti mangidaulo kada tayo. Bruno! Ha? Nalipatan santi na ramin mo. Ino na anak. Darasudos ka. Ket ni mamati nagdesisyon ang masukatan ka pangulo dagiti taok maawatam. Senyorito, pakawanan na ko ma. Kayat mo tapatayin kan? Kayat mo talagang pinatay kayo? Si! Uray tamot lang! Nakasagana ka kani? Kat si kagabat? Nakasagana ka? Juan, nakasagana ak, Senyorito. Kat si ka, Bruno? Nakasagana ka kadi amatay? Apay asaan ka makatimat, Bruno? Mabuting kamatlagayam luko! Anya kinamaag day tangay bagbagang Brandon. Kaya't mo nga agpipinatay dagiti taom. Anya ti panunutan dagiti trabahador. San pa'y lang maawat ni Bruno ti pan nakapadisi na. Amang idaulo ka dagiti kakadwana, mama. Kat nalipatan nante nagbasulan na. Nakaro ti gura na kinigabat. Mabitlaan. Malagip ko ti panagpukaw nila kay Emiliano.
Kasla sana nakapapati ang nagititulisan tinang kamagunan ang ilamangkan ko na. Wan ngagpaiso, mama. Kakumplot na lakit di dayalakay. Ha, kasaritak ni Nana Barang. Umulog ka pa lang. Apayan niya tibagam ka ni Barang. Maturo kay latan, mama. Siya kundi makam mo iti dayto eh. Talagang addan atalken ni Senyorito Brandon na diya gabat. Ure matayak sapay kit din ti kayat na. Sana mabalintay ito eh. Jackie palubos. Amok nga day karkarok kanakwada kanito niya Margarita. Amokon. Babaan na ito ang napanunot ko. Madadaal ni Gabat. Saan lang impudno kanito niya Margarita na ito eh. Grabe ilang arudan. Agin inom ka pa ilaang Brunaw. Anyaya ti bibiyang yun na Barang. Kaya't yung taarabisin kaya. Nay, anya ti basol ka. Biyangot kaya launa yabak bakatan. Panawan nakman. Ni Senyorito Brandon. At dan sa ibaganakan ka. Panawan ka nga rudan. Ha? Bagat Barang, anya ti baga ni Senyorito Brandon? No. Unan, pagtitinulungan naksamutan. San kon na may pabigat na ito ay Nana Barang. Ang mga numasapa karong mo rin tumigat. Diyan mo nga tan Esmeralda. Kadagnan na yun na malikilikan na. Anya ka ditay jay, Senyoritaw. Malagip mo pa itibilin ko. May panggapiti pa ng si Imo kini Bruno. Uwan, Senyorito. Ang saan matan nga agtaltali na dito'y bilya. Walay. Masimulat tano kahit mo. Amang ano kahit mo ikang kahit ikabalyo. Anya? Surot ni Bruno iti papananda. Makadlaw laki di Senyorito. Iso pagwaratem ti utek mo. Aganad ka lang. Sang kabasit la abidot mo. Amangan napakatayam. Nakaputmutang matay tangain bagayo, Senyorito. Dapay kaya ti matay. Nagimas pa ila ti mga niti inapawi. Tonta! Ay, lalawang kaya mo, Nanang. Tingan ti Rabi, di nakalak ti turog ko. Sa nalukaga kita'y parbahon. Ay, bariribukan kan sa launday, anak. Ituloy ko sa puli ni tatang itangal daw, Nanang. Mga naklabihit sa rumwara kon. Diklikab ka din ni Senyorito Brandon. Orayan niya't ar-aramidin na, jak umanugot, Nanang. Irurumon naklaang ni Doña Margarita. Di, adan sa tao, anak ko. Siya kundi mapanmangkita, Nanang. Sinapan sakit din ni Senyorito Brandon, timay. Sino ba patay ta? Awan mo tao. Anya dito yung baga nakadiso dito yung sangot ni Ritaw. Kita man. Paltog kan bahala tilinaon to yung bag. Nakadong na bahala na gito eh. Sino tayo dyan nakakabanyo? Inmanta yun. Apay takit to eh. Esmeralda. Nanang. Sino tayo dyan adak ka? Gaya kita o. Ano? Apay dahi tabag. Nanang. Jak amo no asino tinangibati iti dayto eh. Jak sigurado. No jay nakakabalyo ngay madayo. Nakakabalyo? O Nanang, pagdamagak la kumangam, nakaadayo matan. Mapit lang. Isirrik ko dayto abag kat irikap ko tiridaw. Anyat linaon day taabag. Paltog. Nagado abala, Nanang.
Paltog kad bala? Uhan. Sino day jay? Apay nga imbati na day ta, aba? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hiya! Hiya! Partakampay kabalyo. Masapol ang makasublitan iti Villa. Nakita dagiti kakadwak ti ipapanaw ko. Ngam sandang mo tinapanak. Sandak ang nagdamagan. Nalakan tulaangan ti panagpambarko. Anyakin na sa lawasa ulit ang ibagbagang Bruno. Kunam nga taan nalipata kung tibasol mo kanyak. Imbabain nak ka ni Donya Silidonya. Pakawanan na ko mga senyora. Mamati kayo iti bagbaga. Tsaka mo, apayasaan nga imbaga kada kayo ni Senyorito Brandon. Amo na, anapaluspusan man ang nadyaagabat ti kabalyero. Galwad na injay agabat kanyak. Marang umay ka man dito'y. Darasam! Apay ka de, senyora. Ayan ni Brandon. Jak pa'y nakita arimar iti kwarto na, senyora. Mas daawat nga rod. Nakakapi kumaitan. Nigabat, ayan na. Saan ko pa'y nakita, senyora? At dala siguro di tarwar. Ay masapul yo kade. Inakayaban. Madam Dabanton. Inkaalaan ti latigo kan shotgun iti kwartok. Niya? Apay nga bulingling ka! Agkarukan! Sige, senyora, inakon. Saan na ko mga ipulpulong ka ni Senyorito Brandon? Doon saan naklakid eh. Ay manggapon alumo kay tipan nakapungog. Masapol ang makarok atakon kat makalibasak. Inutin naklakit di apatayan daya akabalyero. Masapol ang makasubli akon iti pamilyak. Madanagan da una yan ita. Kat no asino man dayta akabalyero. Sungbatan na ti inaramid na kanya. Kita nyo rin di apaltog. Napilag lakit iti ito eh. Anak ko, abang alusublian to ti kabalyero dagito'y apaltog. Itulin mo at naimpag. Di pa kadanagak. No ada nakasipot iti ay dayjay anak kakabalyaw. Kat agpulong dakin ni Senyorito Brandon. Awan mo't nga ti makaiturad abang aramid iti dayta nanang. At agayam nang kaputipot ang papel dito eh. Dalakat karunyat tip-tip bayo. Surat da ito'y nanang. Mabit lang ka basaak. Makatulong da ito'y apaltok. Ganda ito'y abala. Iti panagbalin mo anasiglat. Aramatem dagitoy apang salakni mo iti biyakyo asang kapamilya no agpagkat kayo. Mas daaw ka no apay nga inaramid ko daytoy. Dumdeng to ti panawan nga agkuros ti dalanta. Kabalyero. Para kanyak dagiti apaltukan bala nanang. Kasino tayo jay a kabalyero? Naimbag ta simbangpot kan gabat. Sa dino ngamin tinapanamaya. Nanabarang. Apay madandanagan kayo? Itay pa'y ngarurayan na kanido niya Margarita. Makapungtot lauday. Nakasaganan ti latigo kan shotgun. Latigo kan shotgun? Ang dalaki dinadagsan anak kabasulang kinido niya Margarita. Saan nakalado saan? Patayin nakapahingatan. Apay nga ta.
Nana Barang, apa yung matartaranta kayo? Kasano ajak ang nervyos marok? Kasano do? Amang noong may turun ni Doña Margarita ti magpatay ka. Ang saan ka man lang maganagan? Agkalma kayo lang, Nana. Umay kayon. Agkuyog tayo asumre kiti pilya. Si Kalatan. Amang matalimu daw ang makakita iti aramidan ni Doña Margarita ken ka. Apay nagpakuyog ka. Unak man no naturid ka. Panawan kayo nga rodan. Amangan no masapul iti uminom iti adu-adanom. Amangan no aglosdoy kayo nga agpaiso. Naimbaga bigat yo, Doña Margarita. Kunani Nana Barang masapul dak kano. Talaga nakasagana tilati ko kansyat ka. Awanan ka itibayin kabat. Apa yan nagulbod ka kanyak? Maipapan iti anya. Saan kayo amawatan, senyora? Agulbod ka pa'y lagayam. Apa yan nagulbod ka kanyak? Anagrangat kayo manan iti dadya kabalyero kat nalibasan na ka. Diya ka mo no ti kabalyero tinang paltog kanyak. Tasaan ko ang nakita, senyora? Akalindagan ka pa'y lang! Ha! May isa pa yan! Mama! Anya ti mapaspasaba ka na kayo? Kakaasin ni Gabat iti panang latigoyo ken kuan. May saka pa'y Brandon. Nagtulagan dak iti dayto ang kabat. Inyolbod mo kanyak ang nakarangat na ti kabalyero. Anya? Kwa, mama? Ulitak, senyora. Saan ko asigurado no dayjay a kabalyero tinang paltog kanyak? Saan ko nakita? Agkararakan. May isa lang abala dayto a shotgun, matay kan! Nalipatak gayam tinangitugot di kanen nila kay Emiliano. Ang bayamon? O Rayman matay iti besin. Awan bibiyang ko. Ano na ito eh? Tali. Kasla. Ang mga nakalibas. Kasla jak mamati. Nalagdat ni panang pungok kan kuana. Sana mabali na makalibas na dyan kay. Indulin ko na yung pagtibag ngayon nagitipaltog kan bala nanang. Ni, panahon kayo pailaan. Papadam. Ituloy ko sa pulin ni tatang. Niya, gam sa dino ti pang sapulap. Uray sa dino nanang. Nanas ka na makarwarak ti Hacienda Margarita. Rumwarak. Nabayag launa hindi pa nagpukaw ni tatang. Kat no si bibiyag pa'y. Sigurado nakakutkutong launa yun. Agan-anat kang arot anak ko. Babitlaan. Intugot mo ka titipaltog baw. O nana. Masapol ko ti armas apang sarangat ko itinangkemag kini tatang. Ngam amangan no ad-ada ama isagmak ka anak ko. Nanang, no kapilitan ama kirangetak gapo kini tatang aramidag. Yamsan kayo ama tanagan, tagan anada. Uray lang nagdara. Tinagdiswan ti lati ko. Ngimbasnot ni mamaking ka. Kabat. Naut-utlaw na itagiti sugat ko, senyorito. Tunggunam. No napatay mo kumadaya kabaliro. San mo kuma alak aman da ito'y. Agyamang ka taawan bala ti shotgun. Natay ka kumana. Senyorito, jak kabalan ti agtrabaho ita. No kasano anamuan ni mama? Ni Bruno. Nada barang. Umasil ka man. Hey, senyorita, apay ka day? Ni Bruno. Saan ko man nga amo, senyorito? Diya kong nakita kalpasan anak kapagsarita da kini Doña Margarita. Sinalbaga Bruno. Nagipulong kini mama. Mabutang matlang ata. Kat naglambang. Makita na. Awanan ka matitibayin barang!
Ay, senyora, apay atinong padak. Anya tibasol ko ka na kayo. Tunta ka bakbakit ang damagang pailaan. Apay adi mo kinita no dabala di isa't ganun no awan. Ay, no, senyora. Daka mo amitiran. Numabutengak pa yamang sagay. Nagasot may lang na jagabat. Natay ko man. Panawanak man langan barang. Ay, Ang mga no saan ka makapagtepal kat si kapay ti patayak. ay, saan ka niya, senyora? Injak pa'y kaya timatay. Nakalawlawa akaunasan da ito'y anaturong ko. Jak masino na o. Asino ti akin kukwa iti da ito'y nga asyenda. Ay, nakapsutak launay. Ngam ikarigatak ti magna. Natuktalan lakit din tinangkem magkanyak nakalibasak. Ti problema kita. O kasano ang matuntun ko ti dalan nga agtorong iti kabalbalayan. Kasanon numasapulan nakbatla ang tinangkem magkanyak. Unay mata na kinarangkas ni Doña Margarita. Urayak la maluyaan iti nakakaasi alangam Gabriel. Saan arong bang akasyandak na barang? Anya, makunampay la dayta. Nagistayan na kan anapatay ni Doña Margarita. Ay na, naimbaglang ang tawan baala ti shotgun. Amangan no binutbutong naklaan ni Doña Margarita. Inranta na nga ta ng awan bala ti paltog. Awan plano na amang patay kanyak. Kano kasta unay pungtot na tinumpadak. Anya. Basol ko nana. Nairamraman kayo. Inton naimbagdag ito'y sugat ko. Sarakak tinang paltog iti kanyak. Kat idatag ko asibibiyag kin ni Doña Margarita. Namnama amalibasam nak nila kay Emiliano. Sinikapan nak tiloko. Ininot na nga ta ang pinalukayan ti pan nakapunguna. Sa dinot tinagturturungan man. Nakadalo na kung tinagbudingan ti asyenda Silidonia ken asyenda Servando. Nagturturunganan na di alakay. Sana mabalin na dyak mapasubli. Nasapol ko, iti panggap ko nga gibalas. Oh, babaya na kakabalyo. Mapitay. Saan nga tan Esmeralda rechay? Oh, nakapimpinta sa gundaway. No dyak masapulan na dyak alakay. Nilangan Esmeralda ti kumagag. Hanggang nakaada yun. Saan ko nagsakayan ti kabalyok? Nusobyak ti kabalyok. Jakton makamakam. Amokon. Kabisadok day ti alugar. Amokon ti aramida. Talaga anayaw awan akon. Jakon makapigsa. Dandani sa anak kon ang makapagna. Adda naggaraw iti dayja pasad. Lalaki ang nagtagipaltog. Sino ka loy? Sino ka loy? Sa anak akabusor. Kasyadak. Tulungan dak. Nayaw awanak. May isa kang impostor na lakay. Kadwa! Kung maganyaw ka't itatag tayo kanyamo! At amang palpaltog ka tayo kadwa! At iti-day dyan ang pasad! Banan! Mga asiyo, saan kayo nagpaputaok? Abakan mo mapunta, anak! Saan ka nga gula-gula lakay? Di mo gamda taglibas. Saan mo kay tapatayin na ka?
Amangan no siya ti mapaltugan ako. Ipalubos no kuma akong lebak. Jakpay ka lang timatay. Tasabali ang pampapatok ka ito! Delikado! Mga numakalaban tayo kiti pasorot ni Don Servando! Ano? Don Servando. Asino na gito'y atat tao. Sige, kakatwa! Ituloy tayo abalto ka tinagkarasaka si Titay Jabasat! Hoy! Nuti ka sumuko! Patayan da ka! Patayan da kayo iti na ito yakat na malakay! Ay, patayin da ka no. Asino nga tati kapimpinaltog na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Salbag, nagistayan ako. Sandak na yung ka napaltukan. Ang dapay kanal buong itidadya banda. Dua grupo ti makalaban ko. Oh, mudyak pala agatras. Amang ano patayin dak. Ada kadakwada nila ka Emiliano. Ay, delikado nito yan. Agarudo ka itidadya paseta. Masapo lang maalilaw ko ina. Agawak mo't lakadakwada nila kay Emiliano. Agpapadadapon to. Sandalangan adinamag no sa dino tinapanan ni Bruno. Anya day ta pagpupungto tam, Brando. Dagiti gwardiya ti Bilya. Sanda ka no nga amo tinapanan ni Bruno. Gum nakita da rimwar. Wan, mama. Nakita da arimwar. Gum sanda ka no adinamag no sa dino ti papanan. Ken sanda nasiputan no nagturungan na. Mulang-lang da kita. Apay saan da nakita tinagturungan da. Day tangarod ti pagpungtutak. Nujak makatipan kulata kami nila. No siyak ti makapungto at paltuga kami ni Dan. No'y naramid ko day ta. Awanan ti mabati at tao tayo. Oh, anyan ti kastoy. Day ta palat pampanunutong ngamin. Agsapol kay ti sabali at taom. Sana kaskarina day ta, mama. Sige, mapanak iyasin da. Ket no agkibaltang ni Bruno. Utang kung tibyak na. Nakada yun yung ano. Iso di agargaray iki. Yung jak makita. Napabot ng lakit di kadagiti agsisinong bata kanalbo. Sino nga tadagit siya nga pinaltog? Ang asiyaw. Isarding yung kumansyan paputok. Amangan no siya ti mapaltugan. Kasla boses ni Tatang Ray dyan. Hindi ka na ba? Ganon, Ang mga tao na yung sa kanya, nagit ikarang tayo. Mga kabeso! Utang na tayo langit eh. Awan ka kaya lakay. Patayin tayo sa langin. Ni Tatang! Pinatay na ang sawantan ni Tatang! Kumusta kan kapat? Talaga ka di asan mo akabalan? Nautot dagiti sugat ko, senyorito. Ikarigatak. Papanantoy ka di. Mapantayo iti kaunasan no adaya ni Bruno. Pimanaw adi nagpakada. Dagiti mo tonto agwardya. Sanda ka no nga amo no napanan na. Sanda ka no dinamag, senyorito? Saan ka no? Agalwad daya Bruno. Makaraman man ng kanyak. Abos na makapong tutak iti panagpulong na kini mama. Gapukin ni Bruno, senyorito. Linatigunak ni senyora. Dandaninak pa'y pinatay. Alam nga raw rin ti kabalyo. Basta mo ti kabalyo. Da kayo alimatita. Ingkay sa pulan da bursyo. Numakita yun da. Damagan nyo na nakita da ni Bruno. Ay, talaga anaut. Dagiti nagdeswan ti latigo, senyorito. Ore ti bakrang ko. Kat nasaplitan. Senyorito, nakiitak da ito ititugaw itilaam ti Bilya. Ha? Nabati yung ti paltugyaw. Agyaman na klonay. Ni mama,
Ay, saan pa'y arimwar iti kwarto na? Kalpasan day te panagsarita yaw. Ibagam to king kuana ang nagkukuyog kami. Kadwak ni Gabat. Kahit no dumteng ni Bruno, ibagam asana na pumanaw. Mangibaong ka iti tao ang mga yap kanya kay Jacinda. Sige, senyorito. Matumpal akas iti bilin yaw. Nakaadayon dagiti nangag ko itay nga anambaam. Awan saan apulos ti tao dito eh. Nga magsipot ka na yung bag. Ta ang mga naadakit di mang sisi yung kanyak dito kaunasan. Titara. Tirgis. Alupot. Malasin ko dito eh. Tay bato ni tatang dito ya. Ragas ti bato ni tatang dito eh. Hindi na udi apan nakakita mi kan ko na. Inatay itong samot ni tatang. Tatang! Anyat na po sa magkada kayon. Saan? Saan nagkaya mo at sangit? Sana makatulong di pa nagsangit ko. Kanday tati ka na yung ibagbaga kanyak ni tatang. Pakiridag ti pakinakam ko. Sa pulik tayo kabalyok. Kalpasan na. Agsawara kita aglawlaw. Ang mga nga pinatay na ni tatang kat inwalang nalatang di bangkay na. Anda sumungat ang nakakapalyo. Duwadan sa amarlaan. Kaslan ni Senyorito Brandon ti Maysa. Sino nga tatikadwara? Naimbaglangan tan alistak tinaglipas si tayo. Sayang. Diya ako napasubli nila kay Emiliano. Kaslay so tinanggag ko nagasog itay. Mataysan. Oy. Dakay dita. Saan kayo nagpatay-patay? Nudiyo kaya't kimalatigo kin mapalto-paltugan. Saanak ngagpadlaw. Senyorito! Imon sabay kabalan ti bumaba, Gabat. Adda kagayam dito'y Bruno. Pasensya kayo, sa anak kapagpakada-kada kayo, senyorito. Kinamakam ko na bursyo. Inkandang ko ti umaylangan dito'y kaunasan. San ka nagpakada? Tanaglibas ka? Gaputaan mo mga dabasol mo? Ako, senyorito. Gabat, anit napasamak ka nagiti takyag mo? Sikatiga po na, Bruno. Apa basulan nak? Sana dito iti pagsinumbatan nyo. Makasangput tayo tulang iti Villa. Nakaasi ka kanyak, Bruno! Kahit mo kadi, amay salang kada kayo, kanigamat ti mabati. Amo ka na sakit tinakam mo kanyak, Bruno. Nuan niya ti kayat mo mapasamak. Pagustuhan ka. May sakabay Gabat. Siyak tulang ti makisarita kini Bruno. Siya kung ti makamuking ko na. Hoy! Dakay dita! San kayo ngagmulang nang? Kayat yu ti madusa, ha? Agtulnog kayo! Nudiyo kayat ti madaksan! Maawatan nyo! Nakandurog at gayang. Itay makariingak, mga bisina. Diyak na ipapasinangan itay bigat gapo iti pungtot ko. Ayan ni Gabriel, barang. Ay, nagkuyog da kinigabat, anapan iti kaunasan, senyora. Kinabaalan ka nimot lang ni Gabat? Ikimuyog kini Brandon. Inkarigatan na, senyora. Uray na ut-ut titakyag na, alinati guyaw. Maasyanak pa iti langana, senyora. Kakaasi asimal pa iti kabalyo na. Bungunada, pasol na butlaan. Saan kami pa yan alpas? Dosaan nyo kadimanen, senyora. Saan mo nadamagan? Ay, kayat mo, tasi katidosa ka. ay, saan ka di, senyora? Ay, awan pa'y gayam danong yaw. Kita at matartaranta ka man. Anwada, ang mga nuarak ti may dasar mo kanyak, imbis adano.
Ay, agyaman at Diyos ko. Nabsugak. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apan nakaipupok ko itinailat arukin. Naut-ut pa ay dagiti takiyag ken gurong ko. Taha ugayam ni Donya Silidonya dagiti nang kemagkanyak. Nangeg ko ti panangunget na kadagiti taon na. Gapo iti panakiranget da kadagiti pasurot ni Don Sabiliano. Ti pakariribo kak ita. Tinangeg ko. Patayin dak kano. Tasyak ti makagapo iti panagraranget da. Maasyan kayo kumakanyak. Saan dak apatayin? Tinggan nyo kumati palawag kaw. Saan asak ti makagapaw? Iti panagraranget yaw kadagiti pasurot ni Don Servandao. Abangan no ti tao anang kemagkanyak ti aking basaw. Lakaya kon. Ngam kasapulan nak ti pamilyak. Manon nga aldaw ang nagpukawak. Kat maragsakan dalakit din no maabuan da as bibiyaga. Madlaw ko iti lang nga mamarikat ang kagapat. Dahil ito'y samat ang tipatay mo. Naot-ot dagiti sugat ko. Ngamkas na tulnog apasurot yo, senyorito. Uray jak kabalan, aramida. Dahil taman ti kahit ko apasurot. Sige, agsublita ni Jevilla, tapno makay na naka. Kasano ni Bruno, senyorito? Ibati ta rito'y amang bantay kadagiti trabahador. Saan nga ita, ipanakisarita kinuha na. Bruno! Sikat makamu dito'y. Senyorito. Tiloko, saan pa yasimong bat? Intayag na ti may nga ima na, anak kaigam iti paltog. Kila at asinango na ta. Impaturong na ti paltog na. Sa kilat at malikod, senyorito. Tiloko a Bruno. Anya ti kahit na asawan. Talaga alas tog da ito ya Bruno. Maamuak tumot lang. No iso, tinangpaltog iti kanya. Dandalimot gaya man pangal daw, senyora. Ay, nagpartas ti oras. Nakagluto nga rudal, senyora. Madamdaman parang napsugag pa eh. Saan nakapanawan dito eh? Masapol ko ti kasarsarita. Agtugtugawak pa'y lang arod, senyora. Ika pa'y agyaman, tamakay nanaka pa eh. Agyaman at nga rod, senyora. Senyora, ni senyorito Brandon Samat na jay dimta nga nakakabaliaw. Tanawam di tatawa. Kat no ni Bruno ti dimtan. Ibagam tao may dito'y takasarita. Sige, senyora. Sino nga tati mo awak? Ay, senyora. Nagabat ko yung senyorito Brandon dagiti dimtag. Hello? Doña Silidonya. Anya ti bagam? Anya? Nagrarangat dagiti tao yo kan tao ni Don Servando? Gapo ken la kay Emiliano? Salbak! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.